Hi guys! It's Love Chipeko. So, we are going to do an unboxing episode for today. It's Love Chipeko and salamat sa inyong mga pagmamahal sa akin. Una sa lahat dahil ako ay umabot na ng 500 subscribers! We are going to do an unboxing episode for today. So, ang i-unbox naman natin ngayon, syempre, yung mga nabibili ko online dahil alam nyo naman, mahilig akong mag-shopping online. So, isa sa mga nakikita ko sa Instagram, yung laging nagsusponsor is yung Pivo or Pivo. Kung mapapansin nyo, merong mga commercials yan sa Instagram na sumusunod yung camera dun sa kinukuhanan niya. So, it's a censored parang cameraman na walang cameraman. Diba? Okay, so let's start. Alright, ito ang Pivo box. Ayan. Paano ko siya in-order? In-order ko siya through swiping up the sponsored ad and then may instructions naman doon on how you will be able to buy it. So, nabili ko to parang basta less than 5,000. Hindi ko na maalala. After almost 2 weeks, dumating siya. At mabilis naman, wala namang damage. In fairness naman, it was delivered by DHL. So, I think it came from somewhere and then Hong Kong, tas Manila. Okay. So, kung makikita niyo sa box, ayan siya. Ito siya. Merong remote, merong charger, and then ito yung mga pwede mong i-connect siya sa camera, sa tripod, Bluetooth pairing, ayan. So, madali siyang gamitin in fairness. So, ituturuan ko naman kayo kung paano siya gamitin. Okay, so this is the box. Siyempre, binuksan ko na siya. So, ito yung laman ng box. So, ito yung unit. Ayan. So, technically, ito yung ilalim niya na ididikit niyo dun sa tripod. Ayan. So, ito yung pinning niya para lang kapag ilalagay mo yung phone. So, ito yung adjustan. Okay? And then, ito yung charge port niya. Tapos, yung on-off. So, basically, ganyan ang itsura niya. Okay? Very cute, very simple. Pag kailangan mo lang dalhin sa abroad or kung saan man, for traveling, ayan. Very small lang siya at kasyang-kasya sa inyong bag. Ngayon, ang kasama niya sa box ay, of course, the manual. May manual sa loob, which is ito na yun, nilabas ko na. Tapos, may remote control and then charging cable. Okay. So, ang remote control, let's open it. So cute the remote. So, ito ang manual na pindutan na button. Tapos, ito yata yung pag-forward and backward pause. And then, kung saan mo gusto sumunod sa'yo yung Pivo. So, ito plus pag-on-off ng recording. Okay. Another one is the charger cable. So, ganyan siya. Lumang klase. Ang pinaka-importante sa pagkaroon ng Pivo or Pivo is syempre yung application. You have to download the app. Ang application looks like this. Pivo. I'm gonna make a video using this one. At kukuhanan natin siya. Habang gumagalaw ko, susunod siya. Talaga. Okay? So, very exciting! So, mga TikTokers dyan, pwedeng-pwede nyo itong gamitin. So, buti na lang, hindi ako TikToker. Kaya sa asawa ko. Ito yung kanyang remote and I'm going to click the plus button. So, it's already in the video mode. Okay? So, now, it can sense my face. So, mag-move ako to the left. Tingnan natin kung susunod siya. Okay, move to the right. Another one. Okay, move to the left again. And move to the right again. Ta-da! So,
Sobrang nice ng Pivo or Pivo. Salamat po sa nakaisip nito. Napakatalino at sana more blessings to you. Sa mga taong hirap na hirap makuhanan ng mga boyfriend nila, mga kapatid, mga kuya, mga asawa na walang pakialam sa pag-tiktok nyo, ito ang sagot sa inyong paguran at problema. So, hindi ako nag-advertise, pero I really love this product. Ako'y bilib na bilib. So, okay? Ayan! So, sana na-review ko ng maayos at makatarungan ang Pivo or Pivo. Disclaimer, hindi po yan libre. Binayaran ko yan kasi talagang naging curious ako sa kanyang produkto. And it is a very cute gadget to have, especially yung mga mahilig mag-tiktokers na walang gustong kumuha sa inyo. At least meron kayong sarili nyong cameraman, di ba? So, if you like this episode, please like and subscribe. And if you have any comments or suggestions sa mga gusto nyong ipa-review sa akin or ipa-unbox, let me know and comment down below. Bye!